Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po kayo sa channel ni Cathy Bicolana Official. Ayan, isang Bicolanang lumalaban at sana naman po ay masubscribe nyo ang aking channel. Napapansin niyo po, parang eroplano yan. Yan ang eroplano ng aking buhay. Kasi kasama ko po yan sa pagrarakit dito sa amin sa Bacoor, Naga City. Ayan, nagbabike si Cathy Bicolana Official. Papunta po ako doon sa winner natin ngayon. Kaya, yan, nandyan po sa loob yung nanalo ng ating parapol. At nandito po tayo sa Primus. Ayan, ito po yung loob ng Primus Hotel para pong napasa paraiso ka. Ayan, probinsya po yung mga view niya. Napakalinis niya, sariwang hangin. Marirelax po talaga kayo kapag nandito kayo sa Primus Hotel. Ayan, nakakahanga po itong lugar, parang nasa ibang bansa ka lang. Ayan, makikita nyo po, tulay lang yan pero napakaganda po, lalong-lalo na sa personal pag nakita nyo. At sobrang linis ng lugar na ito. Kaya po sa mga turista, welcome po kayo dito sa Primus Hotel. Ayan, free na po yan sa pag-advertise.